yun, oh. Guys, kain tayo, guys. Pasyal ka doon ba? Ay, hindi ka nagpito mo eh. Hindi, ha? Dati pa rin may Happy pito birthday, mo. guys. O, sa sikat Lord. Yun, kain tayo. Dinuguan, mayroon pansit. Hindi ka, Birthday ng luto natin eh. tagal natin din kita. Matagal talaga, sinabi mo pa. Ay, hindi ko na yan ulan. Yan. Namimit ko na tuloy yung biyaso ko eh. Kaya nga eh. Parang makakuha eh. So, happy birthday. So, happy birthday. Thank you. Punta kami dyan mamaya. Talap-talap. Luto ko yung sisig. Ating ka-birthday, oh. Kain pa. Luto ko kayo. Yan. Yun, napakasarap ng sisig nito, oh. Ayos. Kumukulo pa. Pulo guys. Yan mo.